Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Araw na Biyernes, December 10, 2021. Once again, good morning and welcome sa ating online daily devotional. And sa umagang ito, muli niyo pong makakasama ang inyong ubos na lingkod, Pastor Ranz Abuna. And magkakasama na naman po tayo for almost like 1 hour and 30 minutes together with our brothers and sisters. And in a way, I would like to thank God first before anything else. Pinapasalamatan ko ng lubos ang ating Panginoon sa bagong umaga at bagong buhay na ipinagkakalob niya sa bawat isa sa atin. For giving us a good sleep and above all for having you sa umagang ito. And pinapasalamatan ko rin po ang Panginoon sa lahat ng patuloy na nagsishare sa ating live, nagtatag sa kanilang mga friends, and for helping this ministry na makakapenetrate at makakapagbigay inspirasyon sa lahat ng mga naaabot nito, nakapagbibigay ng encouragement at nakapagbibigay din ng isang magandang halimbawa lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan ng Diyos sa kanilang mga buhay. And of course, sa umagang ito, I want to recognize everyone. No? Gusto kong isa-isahin kayong mare-recognize at sa abot ng aking makakaya. No? Kinakailangan natin na mahahabol ang ating monitor kasi kapag lumalayo na yung mga comments, paminsan-minsan hindi ko na nababasa yung mga pangalan niyo kasi malit lang yung monitor natin. Anyway, ang oras po natin ay 5:18 in the morning. And good morning once again sa ating lahat. Good morning to Sister Rose Abuna from Kapalong, Davao del Norte. And good morning also to Nanay Lydia Pacho from Bamban, Tarlac. And of course, good morning also to Ma'am Jocelyn Carlos from Japan. And good morning to Sir Nestor Pacho from British Virgin Island. To Ma'am Sening Bais, good morning and thank you for tagging her Nanay Lydia, no? Kay Ma'am Marilyn Pikaw-Pikaw, Marlene Amoruto Pikaw-Pikaw at kay Ma'am Tereseta Maghanoy. Good morning, Ma'am, and thank you for tagging her Nanay Lydia. Sister Rose, thank you so much for tagging our relatives. And of course, good morning to Ma'am Rowela Tingson Naongayan from Santo Tomas, Davao del Norte. Kay Ma'am Jenny Kaalim Tokura from Japan, good morning. And kay Ma'am Letecia Costin, good morning from Abuyog, Leti. And kay Brother David Jefferson Kalumpang, good morning and thank you for tagging him, Nanay Lydia. Anyway, sa lahat ng ating mga OFW from different country, mostly nasa Japan, ang iba nasa Saudi, ang iba nasa Hong Kong, sa US, and sa lahat no na mga naaabot ng ministry ito, lahat ng mga OFW, good morning and welcome din po sa ating online daily devotional. So this morning, tayo po ay makikinig muna ng isang magandang awitin before po tayo magpapatuloy sa pagtatalakay sa ating existing topic. We are now proceeding to our lesson number 3. Okay? So while nakikinig po tayo ng isang awitin, may I request everyone to prepare yourself and prepare your Bible. And of course, wag nating kalimutan na i-share ang ating live and itag natin ang ating mga friends. In that matter, nakakatulong po tayo na maisisiwalat ang salita ng ating Panginoon. Okay? So, while ginagawa po natin yan, before ako mag-play ng mga song, I would like to recognize sa mga bagong pasok sa ating live. Kay Ma'am Jenny, thank you for tagging your friends, Ma'am Jenny. Kay Ma'am Grace Ampie Okobo, kay Ma'am Bel Villarba, kay Ma'am Kiyo Taida, and kay Nanay Lydia, thank you for tagging Sir Dry Bitonio at kay Ma'am Emelina Bitonio. Ma'am Jenny, thank you for tagging Ma'am Aiko Magday, kay Ma'am Vargas Lorby at kay Ma'am Irene Mizota. Kay Sister Irish Joy Federico from Saudi, good morning Sister Irish. Sister Juji Buwalan from Santa Cruz, Davao del Sur, good morning.
So right now, we have like 7 viewers. So stay tuned and stay connected. Panoorin po natin ang panoorin at pakinggan din po natin ang ating opening song. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo, O Diyos. Saman ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright mga kaibigan at kapatid, yan po ang mensahe sa awitin sa umagang ito. And good morning sa mga kapatid natin na kakapasok lang sa ating live. Good morning to Ma'am Imelda Lagora and Nanay Lydia, thank you for tagging her. Pati na rin kay Ma'am Laurely Gregorio. And kay Ma'am Rebecca Santander from Albay. Good morning sa iyo dyan, Ma'am Rebecca, together with your sons and your daughter. And saka na rin sa asawa mo na nasa barko ngayon, good morning. And to Nanay Lydia, maraming salamat sa pagtatag kay Ma'am Melly Tablazon. Kay Sister Abing Lubo, good morning Sister Abing. Kay Ma'am Jocelyn, thank you for tagging Ma'am Amera Basharat.
And kay Ma'am Linda Manuel, good morning sa iyo, Ma'am Linda. And kay Ma'am Tiffany Katanda, good morning. And sa ating kapatid din na nanonood sa ating YouTube channel, good morning kay Sister Gingging Pedragosa Sumatra and kay Sir Mechanic, no? Nanonood din po sila ngayon sa ating live. Good morning everyone. So ang oras po natin is 5:27 in the morning. So without any further ado, tayo po ay magpapatuloy na sa pagtatalakay sa ating existing topic. And we are now proceeding to lesson number 3. So if you have your Bible with you right now, may I request you to please open your Bible with me. And then let's turn our Bible in the book of Matthew chapter 25 from verse 14 down to verse 30. And if you don't have your Bible with you, mababasa nyo rin po ang ating verse dito sa ating screen. Okay, Matthew chapter 25 from verse 14 down to verse 30. Sundin nyo lamang po sa inyong mga mata while babasahin ko po ito. The Word of God says here again, "It will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them. To one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received 5 bags of gold went at once and put his money to work and gained 5 bags more. So also the one with 2 bags of gold gained 2 more. But the man who had received 1 bag went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. After a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. The man who had received 5 bags of gold brought the other 5. Master, he said, you entrusted me with 5 bags of gold. See, I have gained 5 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. The man with 2 bags of gold also came. Master, he said, you entrusted me with 2 bags of gold. See, I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Then the man who had received 1 bag of gold came. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid and went out and hid your gold in the ground. See, here is what belongs to you. His master replied, you wicked, lazy servant. So you know that I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed. Well then, you should have put money on deposit with the bankers, so that when I returned, I would have received it back with interest. So take the bag of gold from him and give it to the one who has 10 bags. For whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them. And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. May God bless upon the reading of His holy word. Let us pray. Heavenly Father, taos puso po kami nagpapasalamat sa umagang ito. Maraming salamat, Lord, sa bagong araw, bagong buhay, bagong pag-asa at pagkakataon na patuloy niyo po na ipinagkakalob sa bawat isa. Maraming salamat, Ama, sa pagbantay niyo po sa amin sa buong gabi na kami po ay nagpapahinga. Maraming salamat din, Lord, for this privilege and opportunity na patuloy namin, Lord, na maririnig ang iyong mga mensahe na gustong ipaparating sa bawat isa sa amin. Salamat din, Lord, sa pagkakataon na patuloy namin na may tatama ang lahat ng aming mga pagkakamali sa mga nakakaraang araw. And Lord, pinapasalamatan din po namin kayo sa presensya ng bawat isa sa our Journey with God family, sa lahat, Lord, ng mga pangalan na naitatag ngayon na sana makakasama po namin sila. And once again, inilalapit namin ang aming mga sarili at humihingi po kami, Lord, ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala sa isip,
sa gawa at sa salita. Tulungan niyo po ang bawat isa sa amin. Linisin niyo po ang aming puso't isipan. Bigyan niyo po kami ng wisdom, knowledge, and spiritual understanding para gayon pa man, Lord, ay aming pong maiintindihan ang iyong mga salita sa napakasimpleng pamamaraan. Lord, gamitin niyo po ang inyong ubos na lingkod sa umagang ito. I-guide niyo po siya. Dagdagan niyo rin po ng wisdom, knowledge, and spiritual understanding for him to interpret your words properly base sa divine revelation ng iyong Holy Spirit. Anoint every words na lalabas sa kanyang bibig. At nawa, Ama, ang boses niyo po ang maririnig sa lahat ng mga nanunod at nakikinig ngayon. Ito po ang aming samot dalangin. Aming pong ibinabalik sa iyo ang tamis naming pasasalamat sa pangalan ni Jesucristo naming Diyos at tagapagligtas. Amen and amen. Again, sa lahat ng mga kapatid natin na nasa live po natin ngayon, magandang umaga. Kay Ma'am Jing Solinap from Egypt. Good morning, Ma'am Jing, and thank you so much for having you today. So what I have said a while ago, magpapatuloy po tayo sa ating napagsimulang topic for like last Tuesday. So ngayon, no, not Tuesday, Wednesday. So ngayon, andito na po tayo sa lesson number 3. Now, 5 lessons that we need to learn from the parable of talent. So last 2 days ago, napag-aaralan natin ang lesson number 1 and lesson number 2. Sa lesson number 1, the parable of talent teaches us that success is a product of our hard work. And then yesterday, we talked about the lesson number 2. The parable of talent teaches us that God always gives us everything we need to do what He has called us to do. So this morning, we will be talking about the lesson number 3. And this lesson number 3 talks about the parable of talent, teaches us that we are not all created with an equal talent. He created us uniquely. Now, alam naman siguro natin na when it comes of talent, hindi tayo pantay. But when it comes of when it comes of right before the Lord, we are all equal. He created us equally. Na huwag mong sabihin na bias ang Panginoon kasi pangit ako na pagkatao. Meron akong kapansanan na ganito. Meron akong mga ganitong karamdaman tapos siya wala. Kaya unfair si Lord. Huwag mo yang sabihin, kapatid. Iba't iba tayo. God created you uniquely. Kaya huwag mong isusumbat sa Panginoon na unfair siya na pagka-Lord. Unfair siya na pagka-Diyos. Okay? So, this lesson is actually tutulong po siya sa atin kung paano natin maintindihan na equal tayo sa harap ng Panginoon at paano din natin maintindihan kung bakit hindi tayo equal when it comes of talent. Alright? Kasi kung titingnan niyo po, merong mga tao ngayon na gising sila sa isang pamilya na mayaman na. Tapos yung iba, nagising sa isang pamilya na mahirap. Tapos yung iba, sobrang matalino, sobrang talino, sobrang tiyaga. Pero bakit hindi pa rin umaasenso? 'Di ba maraming mga katanungan na kagaya ng mga tanong na ganyan. And sometimes it is so hard for us to understand, bakit nga ba? Kasi kapag fair pa talaga si Lord, kasi kung equal talaga tayo sa harap ng Panginoon, sana tayo mayaman lahat. Bakit sa church maraming mga singers at ang iba rin naman walang talent sa pagkakanta? Ang iba magaling magtutugtog ng gitara, ang iba hindi. Sabi pa nga nila, kahit luluwa, wala na, no? Sa Bisaya pa, bisag man luwa, iyabag. Subot pa sabot, diha nga facts, no? Diyan na bagay ay hindi talaga tayo equal. But we are unique. Dito natin maintindihan na we are not equal when it comes of talent, but God created us uniquely. So, paano natin yan masasabi na unique po tayo? Okay, basahin po natin ang ating supporting verse sa umagang ito. Supporting verse sa ating lesson number 3.
Psalm 139 verse 14. Anong sabi dito? Sabi pa ni David sa Panginoon, I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. Alright? So, loud and clear. So, before tayo magpapatuloy anyway, let me recognize sa lahat ng mga bagong pasok sa ating live. Kasi mamaya-maya, hindi ko na ito mababasa kapag darating na ang mas marami pang comments, okay? So, let me recognize you first before tayo magpapatuloy. Good morning to Sister Sheila Sumatra Chuza from Japan, kay Brother Olimor Banak from Digos, Sister Marilyn Sarsi from Digos, and thank you for tagging Ma'am Edetha Matunog, kay Sir Romy Garcia, and kay Sister Risley Pantuhan Lubo from Los Angeles, California. Good morning together with Pastor Aldrin. Magandang araw sa inyong lahat dyan, Sister Risley. Alright, so patuloy tayo. Sabi pa ni David, I will praise thee. Nagagalak si David because he recognized that he was actually created by the Lord fearfully and wonderfully. Now, it talks about being unique. Okay? Being unique in the sight of God. Hello, Pastor. Kumusta, Ma'am Princess Lorlene Espina Bonilla? Kay Sister Princess Lorlene, no? From Bansalan. Good morning, Sister Lorlene, and thank you for having you this morning. Okay? So, this verse is actually helping us to realize na God created us uniquely. Sabi ni David, fearfully and wonderfully made. So, huwag mong sabihin na, Pastor, ang papangit ko talaga, Pastor. Kahit anong makeup ang ilalagay ko, kahit magpaparituki pa ako, Pastor, pangit ko pa rin. Huwag mo yang sabihin. Paminsan-minsan nga, I am actually against, no? I'm sorry sa mga pro, pero I am against with yung mga nagpaparito. Kaya I'm against with that. Kasi parang sinasabi na rin natin na hindi tayo perfect na ginagawa ng Panginoon. Kasi bakit kailangan pa nating i-change yung unique na pagkagawa sa atin ng Panginoon? 'Di ba? Paminsan-minsan, not just paminsan-minsan but with all my heart, I am against with that. Wala tayong karapatan na baguhin kung ano yung ginagawa ng Diyos, yung mga designs na ginagawa ng Diyos sa atin. Paminsan-minsan lang kasi kapag ang tao ay sobrang talino, kaya nagkakaroon siya ng knowledge how he or she is going to fix the imperfection na nasa mukha ng isang tao. Pero for me, I am against with that. Kasi we don't have a right to change what God actually created. Now, sabi ni David, I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. Alright? So, dito mo mababasa at dito mo makikita how God created you uniquely. Okay? So, this parable of talent teaches us kung paano natin marirealize na kinikreate tayo ng Panginoon in a unique way. Tingnan mo, yung isa, meron siyang 5 talent. Yung isa, meron siyang 2 talent at yung isa, meron siyang 1 talent. So kung titingnan mo, bakit yung isa 5? Bakit yung isa 2 lang? Bakit yung isa lang? So, ganun ba talaga ka unequal ang Panginoon? Alright, let me tell you. Binibigyan ng Panginoon ang first servant ng 5 talent or 5 bags of gold kasi alam ng master niya na he is able to what? He is able to take a good care of it. Nasa ability, no? Meron siyang ability kung paano niya ito palalaguin, kung paano niya ito tatrabahuin, kung paano niya ito iingatan. At ang isa naman, 2 lang. Bakit 2? Bakit hindi sila pantay, Pastor? Sana 5 rin ang binibigay ng master. 2 lang kasi, again, alam ng master
kung anong level of ability lang meron siya. Kaya binibigyan siya ng dalawa. And the good thing is, nagiging 4 ito. So meaning to say, nagiging nakikita. I mean, when it comes of confirmation, confirm na trustworthy ang isa, ang number 2 servant kasi nagagamit ito ng maayos. Napapalago niya ito. Pero yung 1 talent, tingnan nyo 1 talent kung sa grading system pa yan, 75 na yan, no? Nakakabit. Tingnan nyo. 75% of his ability, hindi 100%, 75% lang ang kanyang ability to take care of that 1 talent, pero hindi niya pa rin nagagampanan. Why? Kasi meron siyang puso na matakutin. Meron siyang puso na ayaw niyang susugal, ayaw niyang mag-risk, ayaw niyang gagawin ang bagay na kaya niya naman sanang gagawin kasi nakikita niya na kapag mawawala ang bagay na yun, sisinglin siya ulit ng kanyang master, then therefore, kapag nawawala, walang nangyayari. Mananagot siya. Ganito yan. This is my conviction. Okay? This is my conviction. 5 talents, 2 talents, and 1 talent talks about your uniqueness. Hindi lahat merong magagandang mukha, mga gwapong mukha. Okay? But unfortunately, in the sight of God, lahat tayo magaganda kasi hindi naman tinitingnan ng Panginoon ang beauty sa outside appearance. Tinitingnan naman talaga ng Panginoon ang puso kung anong meron tayo. Kasi kahit gaano tayo kagwapo't kaganda, kung marurumi yung puso natin, pangit pa rin yan sa harap ng Panginoon. Okay? Mas nakaka-focus ang Panginoon kung paano natin maipapakita ang uniqueness na meron tayo, the way He created us. Alright? So tingnan nyo, 5 talents, kasi that particular servant is unique and he is able to do what 5 talents can do. How he is going to serve the very purpose of that 5 talents. The same ang 2 at saka yung 1. Okay? So dito mo makikita, kapatid at kaibigan, kung paano mo magagamit ang unique na buhay na meron ka. Paano mo ito ma-recognize and how grateful you are to have this kind of life. A very unique life. Sana magiging kagaya tayo ni David. Sabi ni David, I will praise thee. Talks about gratefulness to the Lord. Let me tell you, or let me ask you, nagiging grateful ka ba sa Panginoon kasi isa kang mahirap? Nagiging grateful ka ba sa Panginoon kasi isa kang mayaman? Nagiging grateful ka ba sa Panginoon kasi meron kang kapansanan? Nagiging grateful ka ba sa Panginoon kasi wala kang trabaho? Nagiging grateful ka ba sa Panginoon kasi meron kang trabaho? O nagiging grateful ka ba sa Panginoon kasi yung negosyo na pinagsisimulan mo ay hindi umaangat? Everything what happened to your life, nagiging grateful po ba tayo? Kasi, kapag hindi tayo nagiging grateful, para na rin nating sinisisi ang Panginoon kung bakit ganito ang buhay na meron tayo. Okay, 3 things that I am going to share with you sa lesson na ito. Letter A. God gave us a talent based on our capability to handle and how clear our intention is. Ganito po yan. Yung 5 talents, ibinibigay ng master sa kanya kasi nakikita ng master how capable he is and how clear his intentions are. Huwag mong sabihin na bakit ito lang ang ibinibigay sa akin ng Panginoon, Pastor. Ang liliit lang. Alam ko naman na ang mga bagay na ito ay kayang-kaya ko, pero bakit napakalit na binibigay ng Panginoon sa akin? Yung isa kung tutuusin pastor, mas magaling pa ako sa kanya. Kung tutuusin pastor, mas meron pa akong ibubuga kumpara sa kanya.
Pero bakit napakalaki ang ibinibigay ng Panginoon sa kanya tapos sa akin napakaliit? Don't you ever know na kahit capable pa kayo sa isang bagay, pero meron kayong wrong intention, meron kayong maruruming intention sa isang bagay, don't you know na hindi pa rin kayo pagkakalooban ng Panginoon ng mga malalaking bagay? Kahit single, kahit isang maliit na bagay, hindi yan ipagkakaloob ng Diyos sa'yo. So wag mong sabihin na nasa Diyos ang pagkakamali kung bakit siya mayroong mararaming bagay na ibinibigay ang Diyos, pinagkakaloobon siya ng Diyos ng isang magagarang sasakyan, tapos ikaw, mas matalino ka pa sa Kanya, napaka-ordinaryo ng buhay mo. Huwag mong sabihin, huwag mong iisisisi sa Panginoon lahat. Kasi kahit nagiging capable ka pa po sa isang bagay, kung alam ng Diyos na wala kang isang mabuting intensyon sa isang bagay kung paano mo ito palalaguin, still you are useless. Kahit gaano pa natin katalino, if we have a wrong intention before the Lord, kahit gaano pa natin kasipag, if we have a wrong intention before the Lord, still, it is useless. So meaning to say, if God will give you 1 million pesos, laki na rin yan. If God will give you 1 million pesos, tapos, napakarumi ng intention mo, kasi kapag ang tao, di ba? Kapag ang tao hindi pa siya nakakahawak ng 1 million, meron na siyang mga gustong gagawin. Like for example, kapag bibigyan ako ng Panginoon ng 1 million pesos, ibibigay ko ang mga bagay para sa Kanya. Bibigay ko sa Panginoon ang para sa Kanya. Tapos, tutulong ako sa ministry sa church, or tapos magbili ako ng ganito. Bibigyan ko si mama, or tutulungan ko yung kapatid ko, bibigyan ko yung kapatid ko. And that time, na hinawakan na natin yung pera mismo, no? Hinawakan na natin. Ang nangyayari, nababago lahat. Nakakaintindi naman si Lord na ito lang yung maibibigay ko. Siguro, bibigay ko lang kay Lord yung 1,000. Kasi nakakaintindi naman si Lord na mas kinakailangan ko ito. How? Nababago. Pangalawa, yung puso natin na gustong tutulong sa kapatid natin, sa magulang natin, or gusto tayong tutulong sa ministry, nababago lahat yan. Kaya wag mong sabihin sa Panginoon na bakit binibigyan ka ng Diyos hanggang ngayon ng 10,000, binibigyan tayo ng Panginoon ng 20,000 hanggang ngayon, kahit sobrang tiyaga na natin 20,000 pa rin, hindi pa rin umaangat. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nakikita ng Panginoon kung gaano karumi ang intensyon natin the time na hahawakan natin ng isang malaking pagpapala galing sa Kanya. Tingnan niyo. He gave 5 talents to his first servant. You know why? Because he know how clear and how good his intention is. Kaya, nagmo-multiply, nagiging 10. At tingnan niyo yung isa. Kinukuha sa kanya yung 1 talent, tapos kung ano yung meron sa kanya dati, kinukuha pa ng kanyang master at ibinibigay niya sa merong 10 bags of gold. And what God said, what the master said, you are trustworthy sa mga maliliit na bagay, and therefore, mapagkakatiwalaan din po kayo sa malalaking bagay. Come, join with your master's happiness. See? So, mas magiging happy ang Panginoon kung binibigyan niya tayo, pinagkakaluban niya tayo ng isang bagay, tapos ginagamit natin ito with clear intention at with the best of our capability. So, number 2, God gave us a talent for us to know that no matter how ordinary your talent is, it can always be useful for His glory.
binibigyan tayo ng Panginoon ng talent para malalaman po natin na kahit gaano pa kaordinaryo ang status ng buhay natin, still, ang buhay na yan, ang talent na meron ka ay magiging useful pa rin sa Panginoon. It talks about gratefulness. Kasi iba sa atin, mahirap ako, ayaw akong magsimba kasi gusto kong magiging mayaman. Kahit total, nakapaghihintay naman yan si Lord eh. Okay lang. Kasi gusto kong mababago yung buhay ko. Kaya ito, ganito yung gagawin ko. Alam niyo ba kapatid, na kahit gaanong hirap pa po yung gagawin nyo, kahit gaano pang sipag at syaga yung gagawin nyo, kung unti-unti nyo na pong linalayuan ng Panginoon at unti-unti nyo na pong nakakalimutan na nangangailangan siya ng panahon po natin, alam niyo ba na kahit pati pa yung ulo natin gagamitin para magtrabaho, wala pa rin yan pong silbi. Kasi hawak ng Panginoon yung blessings eh. Hawak niya lahat. Tingnan niyo hawak niya lahat. At sabi niya, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Bakit niya yan sinasabi? Kasi hawak niya lahat eh. And if you will fail to serve your God, and if you will fail to serve the purpose of the talent He has given you, kahit gaano pang tiyaga, talino at pagod ang gagawin mo, wala pa ring mangyayari. Kasi you fail the principle God as being taught sa buhay mo. Pastor, meron namang iba dyan, pastor, na napakalapit sa Panginoon, mabuting tao, tapos nagpapagamit sa gawain, bakit mahirap pa rin siya, pastor? Bakit hindi pa rin umaangat yung buhay niya? Ganito po yan kapatid. Hindi ibig sabihin na nagpapagamit tayo sa Panginoon, gumagawa tayo sa gawain ng Panginoon, nagiging mabuting tayo sa harap ng Diyos at sa harap ng tao ay magiging mayaman na tayo. Hindi ibig sabihin na nagsisimba tayo at lumalapit tayo sa Panginoon, nagiging bahagi tayo sa gawain ng Panginoon ay magiging mayaman na po tayo. Kasi hindi nagsasabi ang Panginoon na, "Okay, serve me and I will make you a rich one." Hindi niya sinasabi yan. Ang sinasabi niya lang, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." He never mentioned na magiging mayaman tayo. Sabi ng Proverbs chapter 10 verse 22, pastor. Ano bang sinasabi ng Proverbs chapter 10 verse 22? He will added no sorrow with it. The blessings of the Lord make it rich and He will added no sorrow with it. Totoo naman. Wala naman talagang nababago kasi ang blessings ng Panginoon ay makapagpapayaman talaga. Pero wag mong sabihin na agad-agad yayaman ka, because everything na ibibigay sa iyo ng Panginoon will undergo a right process, will undergo a right procedure. So I am not saying na hindi tayo magiging aangat sa buhay. Aangat tayo, of course. Pero we need to take the right formula and the right process for us to reach the peak part. Now, so dito tayo sa how ordinary your life is. How ordinary your talent is, still it can be useful. Alam niyo kapatid, meron namang iba dyan na maraming kapansanan sa buhay. Nagpapagamit siya sa Panginoon. Tingnan nyo si Nick Vujicic. Kasi I am searching about his name. Hindi pala Vujicic. Vujicic pala yun pagkabasa. Si Nick Vujicic, wala po siyang kamay, wala po siyang paa. Pero tingnan nyo kung paano siya ginagamit ng Panginoon. He became an extraordinary one. Nagiging isa siya sa mga motivational speaker. Wala naman siyang kamay, wala naman siyang paa. Pag sinasabi na talent, paano niya
paano siya makakatugtog ng gitara? Paano siya makapagluluto? Paano siya makapagsulat? Paano siya gigitara? 'Di ba wala? Pero tingnan niyo, he has a very ordinary life. Meron siyang bibig eh. At dahil meron siyang bibig, ginagamit niya ito sa Panginoon. Meron siyang paa na napakaliit. Pero ginagamit niya po ito para sa Panginoon. What I am trying to say right now is this. Huwag mong gawing basihan na mahirap ka kaya wala kang maibubuga sa harap ng Panginoon. Huwag mong gawing basihan na dahil meron kang kapansanan, hindi ka makapag-serve sa Panginoon. Hindi mo magagamit ang talent mo para sa Panginoon. Because serving the Lord doesn't matter how ordinary, how disabled you are. Nakabase po yan kung gaano kabuti ang puso natin, kung gaano ka mapagmahal ang puso natin na ipapagamit natin sa Panginoon. Because you are unique. Again and again. You are unique. Very, very unique. Last one. God gave us a talent for us to stop comparing ourselves to others. He wanted us to understand how unique we are. Meron ba sa atin dito ang palaging nagko-compare sa kanyang sarili sa ibang tao? Mabuti pa si pastor, or mabuti pa si sister, ang gaganda ng boses niya. Ako gusto kong magiging singer pero napakasama ng boses ko. Mabuti pa si kasi ang gagaling niya magigitara pero ako hindi. Meron ba sa atin dito na palagi nating kinokompara yung sarili natin sa ibang tao? Kapatid, again, gusto ng Diyos na maiintindihan mo kung ano talaga ang mensahe niya sa pagiging unique mo. Alam niyo, hindi ka nga singer, pero there is something unique inside of you. You have a talent. You just need to discover what kind of talent you have. Pastor, paano ko po siya madidiscover? Madidiscover mo yan kung passionate ka sa isang bagay. Pastor, passionate ako maggitara pero hindi talaga ako marunong eh. Paano ka magiging marunong nga hindi ka nagpa-practice? Pastor, I am very passionate sa pagkakanta pero napakasama talaga ng boses ko. Paano ka magiging magaling kumanta kung hindi ka mag-practice? You just need to discover it day by day. You just need to do it again and again if you are very passionate with that particular matter, with that particular thing. Magiging stagnant po yan. Hindi mo po yan madidiscover. Okay? Hindi mo po yan madidiscover kung patuloy lang natin kinukumpara ang sarili natin sa ibang tao. So God gave you a talent for you to stop comparing yourself to other people out there. Hinto mo po yan. Dapat mas maiintindihan nyo po na unique po tayo. Meron po kayong bagay na hindi kayang gawin ng kapatid nyo. Meron pong isang singer sa church na hindi niya kaya gawin ang talent na meron ka. And you are also not able to do what he or she can do. Naiintindihan po ba natin ang term na uniqueness? I can sing. Kahit hindi ako ganun kaganda, kahit hindi ganun kaganda yung boses ko, I can sing. Kahit hindi ako marunong magpapiano, hindi ako ganun marunong maggigitara, pero I can play with that. Yung kapatid ko, he has a good voice, he can play guitar, pero meron siyang bagay na meron siya na wala ako. Yung talino. So meaning to say, he is unique, I am unique. But I never compare myself to him because we are what? We are equal in the sight of the Lord. We are equal in the sight of the Lord. Yung ikaw,
Kaya mong gagawa ng ganito, kaya mong gawin ang bagay na ito. Tapos yung kapatid mo, meron siyang hindi kaya na ginagawa mo. Pero meron din siyang kaya na hindi mo rin kayang gawin. Simple. Kasi nga, unique po tayong lahat eh. Lahat pwedeng matutunan natin. Kasi we have that wisdom na binibigay ng Panginoon. Lahat pwede nating matutunan. Pero merong built-in sa atin na kaya natin na hindi kaya sa iba. At meron ding built-in talent sa kanila na kaya nilang gawin pero hindi natin kaya. But kung magbibigay tayo ng overall summary, meron akong kaya na hindi mo kaya, meron kang kaya na hindi ko kaya, dapat magiging united tayo na gagawin ang kaya ko na hindi mo kaya, ang hindi mo kaya na kaya ko, alright? Ang hindi ko kaya na kaya mo. We need to be united. Para saan? Para pagsisilbihan natin ng Diyos. We need to use it for His glory. So, again, we are not equal when it comes of talent because we are unique. But when it comes of value, we are all equal in the sight of the Lord. Minamahal ako ng Diyos, minamahal ka ng Diyos. Mahirap ka, may kapansanan ka, may sakit ka, you are very disabled person, huwag mong sabihin na hindi ka minamahal ng Diyos. Meron kang malalaking problema na hinaharap ngayon, huwag mong sabihin na hindi ka minamahal ng Diyos. Tayong lahat ay mahal ng Diyos. At dahil mahal tayo ng Diyos, anumang mga pagsubok na pinagdadaanan mo ngayon, anumang depression ang pinagdadaanan mo ngayon, huwag kang mag-give up. Ituloy mo. Labanan mo ang emotion mo. Above all, sabihin mo sa Panginoon, Lord, thank you because you made me wonderfully and fearfully. There is nothing wrong with you. Maybe merong pagkakamali sa akin, and help me to understand ano yung mga pagkakamali ko. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, anumang talent na meron ako ngayon, please use it for your glory. Anumang skills na meron ako, Lord, use it for your glory. Anumang kapansanan na meron ako, Lord, use it for your glory. Anumang ordinaryong buhay na meron ako, Lord, use it for your glory. Anumang yaman na meron ako, Lord, use it for your glory. Anumang business na meron ako, Lord, use it for your glory. Anumang work na meron ako, Lord, use it for your glory. Because all things that I possess is not mine, it is yours. Say it to the Lord. Para makikita mo kung ano ang gagawin ng Diyos sa isang ordinaryong buhay na meron ka, or sa isang masaganang buhay na meron ka. Makikita mo yan. Mararamdaman mo yan kung ano ang gagawin. Sabi pa ng Panginoon, give everything to me and let me show you how I make more things for you. Sabi niya, bigay mo lang sa akin kung ano yung kaya mo, and the rest, gagawin ko yan para sa iyo. Sana, kapatid, meron po tayong mga bagay na natutunan sa umagang ito. Sana sa madali nating pagsasama sa umagang ito ay ating naiintindihan on how unique we are. Sana naiintindihan natin na ang uniqueness na meron tayo ay isa palang bagay na nagtuturo sa atin kung paano tayo mas dapat magiging grateful at magpapagamit sa Diyos. Remember, meron lang tayong buhay na isa. Sana ang isang buhay na meron tayo, magagamit natin yan sa Panginoon hanggat hindi pa huli ang lahat. Kapag ang isang buhay ay lilipas sa mundong ito, wala ka nang magagawa para sa Panginoon. Ang katanungan, ang talent na ibinibigay niya sa iyo hanggang buhay,
sa panahon na buhay pa tayo. Nagagamit ba natin o hindi? Kasi kapag lilipas ang nag-iisang buhay natin, wala na yan. At pagdating sa judgment ng Panginoon, sa kanyang judgment seat, kapag sasabihin niya sa atin, ano bang maibibigay ko sa iyo? Kapag sisingilin na tayo ng Panginoon sa talent na ibinibigay niya sa atin, sana ba ang fruit ng talent na ibinibigay ko sa iyo? Wala tayong maibibigay, wala tayong maisasabi kasi hindi naman talaga natin ginagamit. O anong masasabi natin sa harap ng Diyos, di ba? Speechless siguro tayo. So kapatid, sana a big encouragement sa ating lahat. Kung ano mang meron kayo ngayon, sana gagamitin niyo po 'yan para sa Panginoon. God bless you. And let's formally close our devotional through prayer. Before po tayo mag-pray, pakinggan po muna natin ang ating closing song. Before po tayo play ng ating closing song, I am encouraging everyone here na i-type nyo po yung prayer request nyo kung meron po kayo. And kung wala din po or meron kayong mga bagay na dapat pasalamatan sa Panginoon, and then I am encouraging you to write down your words of thanksgiving. Kasi nakapagbibigay po yan ng kalakasan sa kapatid mong kasama mo na nanonood ngayon. Alright? So stay tuned and connected. Pakinggan po muna natin ang ating closing song. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan.
kusog ug kalipay ko. Alright mga kapatid, yan po ang mensahe sa awitin sa umagang ito. Siya yung ating Diyos, and siya yung ating buhay, siya yung ating lakas. So ngayon magbabasa po tayo ng mga comments sa ating comment section. And una ko pong babasahin dito ang comment, no? Mga morning greetings, I mean. Kay Sister Lorlene, good morning once again. Sister Sarah Jane Tolentino, good morning. Ma'am Eli Crislin Lamson Patrona Porras, good morning. Kay Ma'am Rebecca, sabi niya, amen, true po yan. Tapos kay Sir Renato Buwan Antonio, good morning Sir Renz. And thank you for tagging Sir Alfredo Cardenas, kay Sir Jabar kasi siyempre. Kay Dr. Charlie Dayon from Lasang, Davao City, good morning Dr. Charlie. Ma'am Tess Marie Kaalim na Kanilaw with Pastor Alan, together with Pastor Alan and sa buong Nakanilaw family, good morning dyan sa Magalang, Pampanga. Kay Nanay Lydia Pacho, once again, good morning. Kay Ma'am Gaga, kay Ma'am Gagel si MJ Carbonel from Kapalong, Davao del Norte, good morning Ma'am Gaga. Kay Ma'am Bell from Japan, good morning Ma'am Bell. And to Brother Eric Lobo from Hagonoy, Davao del Sur, good morning. And to Ma'am Linda Manuel, good morning once again. Sabi ni Ma'am Rebecca, amen, thank you Lord for the uniqueness that you gave us. Amen, no? Praise the Lord. Kay Sister Rose, sabi niya, amen. And kay Ma'am Naomi, tinuod yun na tanan, Pastor. Saksikos tanan kayo sa Ginoo sako. Samo tanan, salamat kay Ginoo. Amen, no? Salamat kayo sa Ginoo gyud. Tanan nga ato ang tanan na ating na possess, no, from the Lord. And para kay Ma'am Linda Manuel, sabi niya, amen, salamat sa pulong sa Ginoo nga kanunay nagtudlo sa kamaturan. Prayer lang ko padayon og ang kadasig sa pag-alagad sa tibok namo nga pamilya o good health ug protection natong tanan. Ug salamat sa padayon nga pagampo. God bless you always. God bless you more, Ma'am Linda, and thank you for your words of thanksgiving. Kay Sir Renz Buwan Antonio, mao jud Pastor, di jud ko ganahan nga i-praise ko sa akong talent. Tubagon jud nako dayon na dili man ni ako. God's gift man ni, pero gusto sad nako ma-share akong talent sa music bisan sa pag-play ng accordion at pagkanta. Actually si Sir Renz Buwan Antonio, isa po siyang musician, and nagtuturo din po siya ng accordion. Kaya kung titingnan niyo yung file, yung profile niyan, meron siyang na-upload na video, nagpi-play siya ng accordion. And napakasarap sa tayong pakinggan. So, yun nga, no, if we have a talent, wag natin yang ipagdadamot sa iba. I-share natin yan. Kay Ma'am Tess, sabi niya, amen. Kay Sister Juji Buwalan, sabi niya, salamat sa pulong sa Ginoo. Please pray si Kando sa akong anak Ron Fritchel ug sa iyang igaagaw AJ Lynn. Guidance sa kanunay. Salamat sa pagampo. Praying for you, Sister G, and to Sister Joy. And kay Sister Jenny, kay Ma'am Jenny, Ma'am Jenny Kaalim Tukura, amen. Salamat sa minsay sa matag adlaw, Pastor, ug salamat sa prayer na medyo na okay na si Yumiko. Thank you, Pastor, ug sa prayer warriors. May the Lord God bless us always. Continue to pray for Sister Miko, ha, mga kapatid. And salamat sa Panginoon at medyo okay na siya ngayon. So, another one kay Brother Olimore Banak. Basahin natin. Amen, salamat sa pulong sa Ginoo. Prayer request, kompletong kayuhan sa sakit sa ulo ni Judith, good health, protection sa kanunay. Salamat, Pastor. God bless. Thank you, Brother Olimore, for your prayer request, and we will pray for Sister Judith, ha. And kay Sir Renato Buwan Antonio, please pray sa among safe travel pagsundo sa Manila, sa among bisita sa among church anniversary, lalo na sa akong pag-drive pupunta doon sa Manila, og safety tanan og good health. Good morning, Sir Renz. May God bless your entire life. Salamat talaga, nakaka-bless kasi napakabihira sa isang lalong-lalo na sa mga lalaki ngayon. It is so rare, no, na makikita natin na merong isang tao na sacrificial pagdating sa ministry. And sir, may God continue to use you and to protect you, lalong-lalo na sa pagiging driver.
And I am praying for the successful church anniversary sa church na meron po kayo dyan sa Pangasinan. Kay Sister Dana Karin Nakanilaw, good morning Sister Dana, and thank you for tagging Sir Jerome Pineda Morales. And may God continue to bless you also, Sister Dana. Kay Ma'am Rebecca Santander, basahin natin ito. Thank you Lord sa message today na siksik liglig ng mga paalala. Salamat Lord sa tagapagsalita ng iyong ginamit sa umagang ito. Kay Pastor Rans, patuloy mo pong gamitin ang aming tagapagsalita tuwing umaga. Sa aming pagising, ikaw po Lord ang aming bubulay-bulayan sa pamamagitan ng devotion na ito. Thank you AJWG family for having me here. God bless you all. Ma'am Rebecca, thank you so much for this word of encouragement. It is not all about me. I always tell you these words. It is not actually about me. It's actually about God. And when we say, actually yung mga papuri na yan, I really recognize it, ma'am. And I thank God, no? Kasi lahat naman tayo ginagamit niya. Merong mga, not just meron, marami-rami sa atin dito ang ginagamit ng Panginoon. And that's how unique you are. God just use my uniqueness and He will also use your uniqueness. Kaya yan po ang mensahe sa ating Panginoon sa umagang ito. And thank you Ma'am ha sa word of thanksgiving. Mas pinapasalamatan ko ang Panginoon kasi andyan kayo na nagiging bahagi how this ministry goes well, how this ministry na medyo umaangat. Hindi man ganun ka fast, no? Kasi sa ngayon we have like almost 900 followers and I thank God kasi maraming nagfa-follow, though hindi man lahat ng nagfa-follow ay nanonood, pero at least every time na ma-check nila ito, magno-notify ito, at least man lang mapapanood din nila itong live natin every morning. So Ma'am Rebecca, thank you once again and may God continue to use you and bless you more. To Nanay Lydia Pacho, salamat Lord sa paggising mo sa amin. Ngayon, salamat sa mga salita mo na ipahayag sa araw-araw. May pamumuhay ko lagi sa araw-araw. Kalakasan sa akong faith. Salamat din sa talent kung ano meron ako ngayon. Mapalad ako isa sa napili mo, pinagkalooban mo. Praise the Lord. Thank you Nanay Lydia sa mga pagpasalamat na inihahayag niyo po sa ating lahat dito ngayon. Kay Sister Merlin, amen. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong aning kabuntagon sa iyang divine protection og sa tanang butang nga iyang gipa-enjoy ka natong tanan. Prayer request kadasig natong tanan og sa akong mga anak. Na naglaktaw ko. Prayer request kadasig natong tanan og kainit sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Good health always natong tanan og sa akong mga anak ug sa mga previous daily protection natong tanan. Thank you and God bless us all. Thank you Sister Merlin and we will continue to pray for you. Kay Nanay Lydia, prayer request Pastor kompleto sa kagalingan ni Leo. Praying Nanay Lydia ha, wag lang masyadong magpapadala sa emosyon at wag masyadong dibdibin. Alam naman natin that all things work together for good. Mananalig lang tayo. At alam naman natin na sa ating pananalig hindi talaga tayo bibigoy ng ating Panginoon. Alright, so Sister Sarah Jane, good morning once again and sa ating lahat. Ma'am Chloe Del Rosario Estrada. Ma'am Chloe, good morning po Ma'am Chloe. And kay Sir Elvis, alam ko naman na palagi niyong pinapanood kahit hindi kayo paminsan-minsan nagko-comment. So still I am praying for you Ma'am Chloe at kay Sir Elvis. No, ingat po kayo palagi and may God bless you more. Okay, so kay Ma'am Rebecca, please pray na patuloy gamitin ang aking family sa music ministry, sa panganay ko na anak na madami pa siyang matuturuan sa violin. And please pray din po medical exam niya sa December 17 while andito pa siya sa nakasama namin. And please pray for my family and to my unsaved loved ones. God bless po. God bless you more, Ma'am Rebecca. And I am praying kay Sir Ricardo ba yun, Ma'am? Ricardo ba yung pangalan ng anak mo? Ricardo Santander at saka kay Ma'am Vine Santander. I am praying for them. And also sa iyo rin Ma'am Rebecca. Okay, kay Sister Gingging, wala siyang prayer request. Kay Sister Sheila, nandito din siya sa ating YouTube channel.
kay merong mga, I don't think so, pero parang mga ninja account yata ito. Kasi meron silang mga kino-comment ito. I don't even know kung anong klaseng comment ito. Pero thank you kasi at least counted yung mga views nila dito sa ating YouTube channel, ano? So, that's all for now. Yan lang po ang mga nababasa natin. So, again, salamat sa inyong lahat sa presensya nyo. And, tuloy lang natin, no? Kung ano yung napagsimulan natin, basta magpapatuloy tayong magpapagamit sa Panginoon kung anong meron tayo ngayon. Okay, so let's pray and samahan niyo po ako sa ating closing prayer as what I have always said, na ang ipag-pray ko lang po yung mga nababasa nating comment ngayon, yung mga prayer request na nababasa natin, and then yung mga previous prayer request nyo ay ibibigay natin po yan sa ating mga prayer warriors. And then kung meron man pong mga hindi ko ma-mention, don't worry kasi mini-mention ko po yan sa aking mga personal prayer hour. Okay? So let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. Salamat, Lord, sa tuturo niyo po sa amin on how wonderful we are, how unique we are. Katotohanan, Lord, hindi naman kami equal pagdating sa talent kasi maraming mga talented person when it comes of singing, when it comes of music, when it comes of things, Lord, na doon sila nagiging passionate. But thank you, Lord, kasi tinuturo niyo po sa amin na hindi man kami magaling sa ibang bagay, pero merong bagay na naka-built in sa amin wherein ito po yung talent na ibinibigay niyo na hindi rin kaya ng iba. So Lord, gamitin niyo po sana ito at sa lahat ng mga tainga na naabot ng mensahe na ito, sana Lord ay ihinto na po namin ang pagko-compare namin sa aming sarili sa ibang tao. Sana Lord ay mas magiging faithful po kami kung saan po mas magagamit niyo po ang buhay namin. So Lord, hindi namin yan magagawa kung wala pong pagmamahal. So continue to teach us, O God, to love you more than anyone else and anything else. Turuan niyo po kami na magiging consistent sa mga bagay na ginagawa namin para sa iyo. Sa lahat, Lord, ng A Journey with God family, gamitin niyo po ang bawat isa sa amin para sa kapurihan niyo po, Panginoon. Sana, Ama, ang mga mensahe na naririnig namin sa umagang ito ay hindi po ito lilipas sa aming mga puso't isipan. Mananatili po sana ito at magbubunga na magagamit namin sa mga pang-araw-araw namin, Lord, na gawain. Lord, inilalapit ko po ang mga prayer requests sa umagang ito. At once again, I am asking you, O God, to forgive us from all of our failures, trespasses, and faults. And I am surrendering, Lord, everything sa harapan niyo po sa umagang ito, lalong-lalo ng mga prayer requests. I am praying for Sir Renz Buwan Antonio sa kanyang pagsusundo ngayon, Lord, sa kanilang guest speaker to Manila. I am praying, Lord, na ikaw po ang mag-iingat sa kanyang pagmamaneho. At higit sa lahat, Lord, sana ay magiging successful din po, Ama, ang kanilang church anniversary sa coming Sunday. And gamitin niyo pa rin po si Sir Renz, lalong-lalo na sa kanyang talent, sa kanyang leadership. And make him as a good example, Lord, sa lahat ng mga nalilid po niya. And dinadalangin ko rin po ang good result sa kay Brother Leo, ang kanyang today ko. Sana, Lord, ay wala pong mga resulta na makapagpapatrigger sa kanyang dinaramdam. Tulungan niyo po si Brother Leo. Sana, Lord, sa mga natitiran niya pong buhay sa mundong ito ay ipapagamit niya po ito sa inyo, Ama. I-bless niyo rin po si Nanay Lydia, bigyan niyo po siya ng malakas na kalooban, malakas na pangangatawan, at sana, Lord, ay panatilihin niyo po na magkakaroon siya ng malakas na pananalig at pananampalataya sa iyo. Lord, ingatan niyo rin po ang kanyang asawa, si Sir Nestor, sa abroad. Bigyan niyo po siya ng malakas na pangangatawan. Ilayo niyo po siya sa anumang mga karamdaman at kapahamakan. Gamitin niyo pa po siya at napatuloy din po siya na maglilingkod sa iyo kasama ang kanyang buong pamilya. Lord, inilalapit ko rin po ang prayer request ni Sister Merlin. Ikaw rin po ang patuloy na mag-bless sa kanilang buong pamilya ni Pastor Sumay. Complete recovery ni Sister Chrissy sa kanyang
panganganak at ang successful din po na panganganak ni Sister Donna this coming November. I am also praying, Lord, na patuloy niyo gamitin ang kanilang buong pamilya, na magiging faithful sila, Lord, at patuloy niyo rin po na ingatan ang kanilang mga mahal sa buhay. Inilalapit ko rin po ang anak ni Ma'am Rebecca Santander na patuloy niyo po siyang gamitin sa music ministry at sa kanyang coming na medical exam. Sana, Lord, ay magiging okay po ang mga resulta para sa naghihintay niyang career, Lord, sa abroad. At while andito pa siya sa Pilipinas, Lord, I am praying, Lord, na gagamitin niyo pa rin po siya at na sana marami pa siyang matuturuan. And ganun din po sa kanyang anak na work from home. Ingatan niyo po si Ma'am Vine at gamitin niyo po silang lahat para, Lord, sa inyong gawain. Ganun din po si Ma'am Rebecca, ikaw po ang patuloy na mag-iingat sa kanya. I-bless niyo po ang kanyang negosyo. At sana, Lord, ma-accumulate na po nila yung amount of money para sa kanilang urgent, Lord, na babayaran. Ingatan niyo rin po ang kanyang husband, Lord, na nasa barko. At Lord, unite niyo po silang lahat na patuloy sila na magpapagamit sa inyong gawain. I am also praying, oh God, to Brother Olimor Banak sa kanyang asawa na si Sister Judas, na sana, Lord, hindi na po manunumbalik yung pananakit ng kanyang ulo. Ingatan niyo po siya at patuloy niyo po na ibibigay ang kanilang mga pangangailangan sa bawat araw. Idinadalangin ko rin po, Ama, ang patuloy niyo po na pag-bless. Ganon din po sa kay Sister Juji Buwalan sa kanyang anak, Lord, na mag-undergo ngayon ng second dose vaccine. Ingatan niyo po siya, bigyan niyo po ng malakas na pangangatawan kasama ang pinsan niya na si AJ Lynn. And patuloy niyo po na gamitin si Sister Juji kasama si Brother Roland at ang buong Coron Missionary Baptist Church. And Lord, sa lahat ng mga prayer requests sa umagang ito, I am praying to Ma'am Tiffany Katanda, to Ma'am Naomi, to Ma'am Eileen Balausa Kitabayashi, to Ma'am Bel Villarba. And I'm also praying, Lord, to Ma'am Kiyuta Aida, to Ma'am F. Joy, kay Sir Adrian Alimania. And dinadalangin ko rin po, Ama, ang aming mga kapatid, Lord, from Japan, kay Ma'am Evelyn Asano at kay Ma'am Vargas Lorby. At sa lahat, Lord, ng mga pangalan na itatag ni Ma'am Jenny, patuloy niyo po sila na protection at gabayan. Ingatan niyo po ang kanilang mga pamilya. And ganun din po sa mga kapatid namin, Lord, na magtatrabaho ngayon kay Ma'am Jenny, kay Ma'am Jocelyn. Ingatan niyo po sila, bigyan niyo po sila ng malakas na pangangatawan. Kay Ma'am Tess din po, Ama, ikaw din po ang mag-guide at magbibigay sa kanya, Lord, ng malakas na pangangatawan. Ingatan niyo po ang mga mahal nila sa buhay at ang kanilang buong pamilya. Sa mga meron pong hinaharap ngayon na problema, Lord, mga pagsubok sa buhay, palakasin niyo po sila, Lord, at sana ay patuloy niyo po sila na gabayan. Alam naman po namin, Lord, na kapag wala po kayo, wala pong silbi ang aming kalakasan. Wala pong silbi ang aming mga talino. So, Lord, ingatan niyo po. Bigyan niyo po kami ng sapat na kaalaman on how we are going, Lord, to face. Bigyan niyo po kami ng isang puso, Lord, na patuloy pa rin na magpapasalamat at magpapagamit sa iyo despite sa aming mga pinagdadaanan ngayon. Lord, I am also praying to Ma'am Zel, to Ate Marilyn, at saka, Lord, kay Nanay Jo na nasa Cotabato, at sa lahat, Lord, ng mga kapatid namin, mga pangalan, Lord, Sister Rose, kay Sister Mary Grace, kay Sister Juji Lopez, kay kang Ma'am MJ Gagels, kay Sister Gingging, kay Sister Sheila, kay Sister Michelle, Lord, patuloy niyo po na ingatan ang bawat isa sa kanila. Alam naman po namin, Lord, na ikaw lang po ang nag-iisang malalapitan namin na hanggang ngayon ay nagiging faithful. And sorry, Lord, sa lahat ng aming unfaithfulness. Sana, Lord, ay magagawa pa rin po namin ang mga bagay na hindi namin nagagawa noon para sa iyong gawain. Thank you. And Lord, sa araw na ito, nagpray po kami, nabigyan niyo po kami ng wisdom sa aming mga decision making, guidance sa aming mga gawain, and protection din po sa aming mga pagbabiyahe at mga lalakarin. Lord, ito po ang aming samot dalangin sa aming paghihintay. Bigyan niyo po kami ng malapad na pag-iisip para sa mga proseso niyo po sa inyong mga kasagutan, mataas na pasensya, at ganun din po bigyan niyo po kami ng mapasalamating puso sa anumang sagot na ibibigay niyo po sa bawat isa sa amin. Lord, thank you, and we give you back the glory and honor. Ingatan niyo po ang bawat isa sa amin sa araw na ito. In Jesus' name,
Amen and amen. Once again, good morning sa ating lahat. Ma'am Zell, thank you at nakakahabol pa rin po kayo sa ating closing prayer. So, again and again, bukas magkikita-kita na naman po tayo. And ito po ang inyong ubos na lingkod once again, Pastor Ran Abuna, temporary na magpapaalam. At patuloy ko po na in-encourage ang bawat isa na mag-iingat po tayo palagi. And let us continually live a prayerful life. And alam po natin na kapag nagiging faithful tayo sa Panginoon at taos puso natin siyang minamahal at ginagawa ang mga bagay na kalugod-lugod sa kanyang mga mata, itong mga bagay nito, itong mga gawain nito ang siyang magdadala sa atin kung paano pa i-entrust sa Panginoon sa atin ang mga malalaking bagay. I hope and I pray na patuloy natin na magagawa ang mga bagay na hindi natin nagagawa dati. God bless. To God be the glory. And to formally end this live, panoorin po muna natin ang ating outro.